1 Thessalonians chapter 5 from verses 1 to 11. Glory to God. Are you there? Kita na po natin. Maybe. 1 Thessalonians chapter 5 from verses 1 to 11. Now, brothers, I'm reading of the NIV version of the Bible, about times and dates, we do not need to write to you, for you know very well that the day of the Lord will come like a thief in the night. While people are saying peace and safety, destruction will come on them suddenly, as a labor pains on a pregnant woman, and they will not escape. Verse 4, but you, brothers, are not in darkness, so that this day should surprise you like a thief. You are all sons of light and sons of day. We do not belong to the night or to the darkness. So then, let us be like others. Let us not be like others who are asleep, but let us be alert and self-controlled. For those who sleep, sleep at night, and those who get drunk at night. But since we belong to the day, let us be self-controlled, putting on faith and love as a breastplate and the hope of salvation as a helmet. For God did not appoint us to suffer wrath, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. He died for us so that whether we are awake or asleep, we may live together with Him. Therefore, encourage one another and build each other up, just as in fact you are doing. Let's just close our eyes. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit, we acknowledge your holy and mighty presence in our midst. God, sa hapon po ito, salamat ng marami, Panginoon. And I pray, dear God, yes, so Lord God, in the mighty name of your Son, Jesus, our Lord and Savior, and by the power of God, the Holy Spirit, make this message, O God, just a simple one, Panginoon, pero O Diyos, darating to sa puso, Panginoon, O God, ang bawat isa. Tunay po, Diyos, na titimot magbibigay ng encouragement. O God, hallelujah. Lord, I pray, O God, in the mighty name of Jesus, again, that spirit of humility, Panginoon, O God, ay patuloy na manahan at pag-ibig na roon po, Panginoon, yung kagalakan, O Diyos, na tanggapin ang iyong mga salita, kahit na ito ay matigas, Panginoon, dahil alam po namin, ito ay sa ikabubuti namin at ikatutubid namin at kaayos. Hallelujah. Para sa gayon, Panginoon, sa takdang panahon ngayon, naharap kami sa iyo. O God, sasabihin mo sa amin, Panginoon, halika. Hallelujah. My good and faithful servant, come into my rest. Lord, maraming salamat, Panginoon. Hallelujah. Salamat po sa iyong mga salita, O Diyos, ng mga hayag sa aming kalagitnaan. Thank you for this message, O God. Amen. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit, that you are going to move freely, Panginoon, sa puso kay si parang bawat isa, O God. Hallelujah. Salamat po, O Diyos. This is our prayer, O God, in Jesus' name. Amen. Bless God. Okay. Sasabihin ko na po sa inyo na ang message po ng Panginoon ay karne. No, matigas. Matigas. Pero I'd like to encourage you. Gusto ko po na i-encourage ang bawat isa sa atin. Hallelujah. Na buksan lang po natin ang ating mga puso. Hallelujah. Gaya po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Glory to God. Doon po sa aklat ng Santiago, na humbly accept the very words of God that which can save you. Ganun lang po, yung para po
talagang nakita natin, hallelujah, ang direksyon ng Panginoon sa atin. At makita po natin ang kaliwanagan ng buhay, ng pamumuhay bilang mga Kristiyano at yung tunay na pag-asa na hinihintay natin pagdating ng takdang panahon. Kailangan lang po natin yung bukas na puso sa pagtanggap sa salita ng Diyos. Amen? Hallelujah. Glory to God. Ang pamagat po ng message, no? The title is Jesus is coming soon. Am I prepared? Sabihin po natin yan sa ating mga sarili. Jesus is coming soon. Am I prepared? Hallelujah. Handa ba ako? Glory to God. It's between us and God ang makakatulong na yun. But, sa hapon pong ito, ibigyan po tayo ng pangunawa ng Diyos. You know, hallelujah, I believe with all my heart that we are in the last days. Hallelujah. Sino po sa atin dito na nauunawaan po nila? Hindi lamang na nauunawaan o nalalaman, bagkus na nanalig na matibay sa puso nila that Jesus is coming soon. Amen. Pakitaas po ang mga kamay. Hallelujah. Taas po natin ang mga kamay. Yan. So, lahat po tayo. Salamat sa Panginoon. Hallelujah. To God be the glory. Glory to God. So, wala po sa atin ang nag-aalinlangan na talaga ang Panginoon ay darating. Hallelujah. Ang katanungan lamang ay kung meron tayong pag-aalinlangan sa ating mga sarili, ako ba ay handa? Am I prepared? Yes, God. Praise the Lord. Sabi po sa verse 2 ng 1 Thessalonians chapter 5. Una ang sabi po, sabi ni Apostle Pablo sa Iglesia, hanggang kasalukuyang ngayon, patuloy na pinapaalala, patuloy na itinatanim sa ating mga puso't kaisipan ang kalinawan ng katotohanan o magiging kaganapan ng salitang ito. Hallelujah. Sabi niya ngayon, mga kapatid, patungkol sa panahon at araw, hindi na namin kailangan isulat pa sa inyo dahil sa verse 2 sabi mo doon, for you know very well that the day of the Lord will come like a thief in the night. Hallelujah. Like a thief in the night. Tulad ng isang magnanakaw sa gabi. Di po ba, no? Sa gabi, usually, ang mga tao ay tulog. Amen? Napakalino po ng illustration dito ng salita ng Panginoon. Kapag ang tao, kapag tayo ay tulog, wala tayong pakiramdam. Wala tayong alam sa mga bagay na nangyayari sa ating paligid. Amen kayo doon? Amen. Hallelujah. So, malinaw na darating ang Panginoon tulad ng isang magnanakaw sa gabi. Hallelujah. Bless God. And then, sa verse 3, sabi po doon, while people are saying peace and safety, destruction will come on them suddenly as a labor pains on a pregnant woman and they will not escape. Hallelujah. I believe these people who are saying peace and safety, these are of the unbelieving generation, or maaari pong ito yung mga confessing Christians. Pag sinabi ko po na confessing Christians, pinaunawa po sa akin ng Panginoon kung ano ibig sabihin ng ganitong mga uri ng Kristiyano that they knew Jesus Christ, kilala nila ang Panginoon, alam nila, narinig nila ang salita ng Diyos, but still, they are engaged, no? Themselves, hallelujah, doon sa mga ways and patterns of this world. Do you believe it? Or do you agree with me? Amen. Hallelujah. Sabi po ng banal na kasulatan, destruction will come on them suddenly.
po ninyo, binigay ko, sabi ko, Lord, tinanong ko, ano po yung distraction na sinasabi mo? Now, will come on then suddenly. Ni-reveal sa akin ng Panginoon, dinala ako sa Matthew, yung distraction na yun. Hallelujah. Doon sa Matthew chapter 24, verse 31. Hallelujah. Ang sabi po noon, for there will be great distress. Ganitong uri ng distraction, great distress and equal from the beginning of the world until now and never be to be equal again. Yung pong nakikita natin narinig po natin at talagang visible na nakikita po natin na mga yan, na experience po natin ng mga earthquakes sa sulok ng daigdig, yung mga giyera na yan, yung mga patayan na yan. Hallelujah. Wala pa doon. Yun ay simula pa lamang sabi ng Panginoon. Hallelujah. Yung destruction na yun na sinasabi ng Lord, unequal from the beginning of the world until now and never be to be equal again. Then sabi ng Panginoon doon sa verse 22, if those days had not been cut short, kung hindi po paiksiin ng Panginoon ang mga araw kong yaon, no one will survive. But for the sake of the elect, those days will be shortened. Alang-alang sa mga pinili, hallelujah, alang-alang sa mga pinili, glory to God. Remember, sabi po ng Panginoon, you have not chosen me, but I have chosen you and appointed you. Glory to God. Hallelujah. Even doon sa Ephesians, nakatakda na yung mga elect noong pa man, being prepared by God. God be the glory. At nawa po, matibay po sa puso natin na tayo ngay kasama doon sa mga elect. And you can say it firmly through the presence of the Holy Spirit living in you. The Holy Spirit testify or bear witness in our spirit that we are the sons of God or the children of God. Hallelujah. Glory to God. Praise God. Okay. Sabi po, destruction will come on them suddenly as labor pains on a pregnant woman. They will not escape. Hallelujah. I believe ito pong mga mother ay alam po nila kung gaano kahirap yung paglilabor sa panganganak. Glory to God. Ganun po yung destruction na mangyayari. And sabi po doon, they will not escape. When this unbelieving generation, or even those who are confessing Christians, but still they are engaged, halang nakatali pa rin, natatanikalaan pa rin sa mga bagay nandito sa sanlibutan, sa mga gawa ng kaaway, hallelujah, destruction will come on them suddenly. At tunay na darating ang Panginoon na parang magnanakaw sa kanilang buhay. Bless God. Amen. Amen. But verse 4, sabi po ng Panginoon, sa labi ng salita ng Diyos, hallelujah. Hallelujah. But you, brothers, pahayag kay Apostle Pablo, you brothers and sisters, are not in darkness. Wala na kayo sa kadiliman, so that this day should surprise you like a thief. Not in darkness. What do we see in darkness? Can we just close our eyes for a moment? Okay, sige po, close your eyes. Did you see something? Nothing. Ito ba? Kadiliman. Madilim talaga. Hallelujah. Sa mga tuwid, kapag lumalakad po tayo sa hindi natin, sa mga bagay, sa hindi po natin nakikita, sigurado, you will stumble.
Matitisod ka, mapapahamak ka. Walang direksyon. Sandaling sabi. Di ba ba? Glory to God. Darkness also symbolizes Satan's kingdom and sin. Alam po natin yan. Diyan nagahari sa kadiliman ang demonyo, ang diablo. Remember, sabi po ng John chapter 10, verse 10, God be the glory, sa yung unang talata doon, mismo ang Panginoong Jesus ang nagsasalita, yung unang talata ay patungkol kay diablo o kay Satan. He is, siya po yung magnanakaw. He came here to, hey, amen. Well, the thief come, but not to steal, no? But for to steal and to kill and to destroy. Yan po ang mission ni Satanas at ng kanyang mga kampon, ng mga demonyo. Oh, but the Lord, sabi ng Panginoon, I am come that they may have life and that they may have it more abundantly. Hallelujah! Glory to Jesus! Bless God! Sabi po ng banal na kasulatan, siya po yung liwanag na dumating dito sa lupa. Hallelujah! Para bigyang liwanag ang lahat ng tao. Glory to God! At makita po natin doon sa 1 John, I remember the message last nung isa pang sarot, nung isa pang Sunday, 1 John chapter 1 verses 5 to 6, look at this, ano? Sabi po ng banal na kasulatan, 1 John chapter 5, chapter 1 verses 5 to 6, this is the message we have heard from him and declare to you that God is light and there is no darkness in him, there is no darkness. Now, if we claim to have fellowship with him and yet walk in darkness, we lie and we do not live by the truth. Hallelujah! Maliwanag po yan. In connection po doon sa sinasabi ng mga tao, peace and safety naman eh. Hallelujah! Glory to God! And even those confessing Christians, if you said, if they said, if sinasabi po natin na meron tayong fellowship, pakikipag-isa kay Kristo Jesus, but still, we are walking in darkness. Yung kalahati maaaring sa Panginoon, yung kalahati ay dyan-dyan sa kadiliman pa rin. Glory to God. Hallelujah. Wala po sa atin ang katotohanan. Ayaw ng Panginoon ng hap-hap. I believe. Amen? Buong-buo na binigay ng Diyos, ng Panginoon, ang kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah! Para sa ating kaligtasan. Glory to God! Binayaran tayo ng kanyang dugo na nabuo sa krus ng Kalbaryo para sa ating kaligtasan at sa buhay na walang hanggan para tayo makahango, mahango doon sa kadiliman at ilagay sa liwanag ng kanyang kaharian. Hallelujah. Glory to God. Purihin po ang Panginoon. 1 John chapter 2 verse 9. Anyone who claims to be in the light but hates his brother or his sister is still in darkness. Hallelujah. Glory to God. Now the question, is there any part of our life? Meron bang mga bahagi pa sa buhay natin na nasa kadiliman pa? Still in bondage of Satan. Wake up! Wake up! Hallelujah! Ayaw ng Panginoon na pagdating ng takdang panahon. That's why sinasabi ni Pablo, ang ginagawa ko ngayon ay nililimot ang nakaraan. Hinaharap ko yung kasalukuyan. Nagpapatuloy ako. I press on for the prize. To win the prize na isinat na ng Lord sa akin. Hallelujah! Yung buhay na walang hanggan.
Our life here on earth are just temporal. Hindi tayo taga rito. Hallelujah. Our true citizenship is in heaven. But, binibigay po ng Panginoon ang kaliwanagan, which is the Word of God and Jesus Himself. Hallelujah. Nanais po ng maghari sa atin at ipamuhay natin. Praise God. Meron ba bang bahagi sa buhay ko, area sa buhay ko na nariyan pa rin ang bandage ni Satan? Hallelujah. So, ito po yung senses po natin. Remember, ang tao po may three part. Soul, body, and spirit. The spirit is the one, no, yung inner man po natin, nariyan po yan po yung na-born again, na pinananahanan ng Holy Spirit. Pero ito pong soul, yan po yung ating pakiramdam, yung mga senses po natin. Pag yan ating kaisipan, hallelujah. Is there any part of that nasa soul po natin still in bondage ni Satan, still na nasa kadiliman pa? Hallelujah! Ito po yung mga spirit na nilalagay ng kaaway, tinatanim ng Diablo sa kaluluwa, no? Sa kaisipan, sa pakiramdam, sa feeling ng mga mananampalataya, ng mga tao, bitterness, anger, hatred, unforgiveness, jealousy, envy, pride, rebellion, depression, discouragement. Sa katawan naman, hallelujah, lust, malice, yung mga kalaswaan, sluggard, katamaran, grabing katamaran yan. Sa pagbulay-bulay ng salita ng Panginoon, alam natin yan, nais ng Diyos yan, gusto ng Panginoon na magbulay lagi tayo ng salita ng Diyos, gusto ng Diyos na lagi tayong makipag-usap sa Kanya. There is a time for everything. Wala tayong may reason sa Panginoon na nag-work out 24 hours a day. Hallelujah. Course joking, cursing, bad words. Meron pa ba yan lumalabas sa bibig natin ng mga ganyan? Biases, disrespect. Hallelujah. Glory to God. Sabi po ng banal na kasulatan, ganito po yung gagawin ng banal na Espiritu. Ipipresent po tayo sa ating bride. O sa bridegroom, we are the bride. Hallelujah. 1 Thessalonians chapter 5, verse 23. May God Himself, the God of grace, sanctify you through and through. May your whole, hallelujah, your whole spirit, soul, and body be kept blameless at the coming of our Lord. Amen. Savior Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Paano kung may mga vices pa ang isang Kristiyano? Pagdating ng takdang panahon ng Diyos, like a thief in the night, am I prepared? Maiaangat ka ba ng Holy Spirit para i-present sa bridegroom, who is one God, the one true God, the Holy God. That is what it is. Glory to God. For without holiness, no one will see the Lord. Sabi po ng Panginoon sa Matthew. Maririnig po natin na, oh, nasa dispensation na tayo, nasa grace na tayo. Mahabagin ng Diyos. Amen. That's true. We are saved by grace. It is true. Totoo
Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 sabi doon, for by grace you have been saved, for by grace you have been saved through faith sa pamamagitan din ng pananampalataya. No? Hallelujah. Not by our own good works. Nang sa gayon, wala tayong may pagmalaki sa Diyos. Hallelujah. Pag sinabi pong pananampalataya, hallelujah, sabi po sa Santiago, no? Hallelujah, ang pananampalataya na walang pagsunod sa salita ng Diyos ay patay. Walang kabuluhan. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Kaya po doon sa Philippians chapter 2 verse 12, ang sabi po ng Panginoon, sa in-encourage tayo ni Santiago, hallelujah, sa mga salita ng Diyos, sabi po doon, continue to work out your salvation with fear and trembling. Magkaroon tayo ng panginginig at takot sa banal na Diyos. Paano po yun? I believe sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa salita ng Diyos. Hallelujah. Glory to God. Kaya po doon sa Galatians chapter 5 verse 1, kaya na thank God yung huling sinabi ni Sister Grace. Confirm po yan dyan sa kasama po sa message. Galatians 5 verse 1, it is for freedom that Christ has set us free. And then stand firm, tumindig ka, hallelujah, maging matatag ka, and do not let yourself, wag mo hayaan ang sarili mo na ma-bandage ng kadiliman, na ma-bandage na maging slave muli ng kasalanan. Hallelujah. All we have to do, I encourage you, sabi doon sa James, get rid. Get rid. Kamuhian mo. Pagka kinamuhian mo ang isang bagay, ayaw mo na yung makita. Get rid ng anong mga kasalanan. Get rid of that. You know it. Alam po natin yun dahil meron na po tayong mga sapat na kaya kaunawaan. Hindi na tayo mga batang musmos. And you have the Holy Spirit living in you. Kailangan lang po talaga ng humility. Humility. It starts there sa humility. Katulad po ng Panginoong Jesus, bagamat siya ay Diyos, sabi po doon sa Philippians, hindi niya inari na maging katumbas ng Diyos o katulad ng Diyos. Ang ginawa niya, hinubad niya ang kanyang pagiging Diyos. Siya po ay bumaba dito sa lupa, nagpakumbaba. Hallelujah. At naging masunurin. Mauuna po yung pagpapakumbaba, tapos pagsunod. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Sabi ni Apostol Pablo, pinapahirapan ko yung aking sarili. Talagang pinapalo ko. Dinidisiplina ko. Hallelujah. May bahagi po tayo talaga. And you know it very well. Alam po natin yun. Ano pa yung bahagi sa area, sa buhay natin na natatanikalaan pa rin ng Diablo? Hallelujah. Jesus is coming very soon. Am I prepared? Are we prepared? Hallelujah. Glory to God.